Hello guys! Welcome back to our channel. So for today, meron naman po tayong i-unbox. So medyo malaki siya. And like before, na-order natin siya ulit sa online shopping. And yung item na to, magagamit natin ito sa loob ng bahay. So in-order ko siya kasi meron siyang purpose ito sa bahay. Pwede siyang pagpatungan ng mga bagay-bagay na materials like sa kusina o sa sala. So like nabili namin siya na 1,248. Siyempre may kasama shipping fee yun. So ito na siya. Hindi ko alam kung ilang araw siya bago dumating. And kagabi dumating siya. Actually gabi siya dumating. Mga 7 past 7 days siya dumating. So ngayon, bubuksan natin siya kasi medyo malaki to. As in, ito ata yung pinakamalaki na na-unbox natin na aayos na dito sa box. Start na tayo. Oh. Naka-bubble wrap to eh. Oh. So yan. Actually, matagal ko nang gustong bumili ng ganito. Kaso, syempre, kailangan natin i-budget muna yung mga kailangan i-budget. Siguro mga 2 months, ako naghintay bago ko nabili talaga to. Kasi, hindi ako yung tao na if ever na gusto kong bilhin. Mabibili ko siya agad. Ano yun? Pinag-iisipan ko muna ng mabuti kung worth it ba talaga siya bilhin or bilhin. Aray. Yan. So, yan. Tapos sabi yung babalat natin. As you can see, hindi siya ganon kaganda like mga natanggap ko sa online shopping. Yung bubble wrap niya, medyo may mga pagkasira. Ganyan. Tapos yung karton, hindi rin ay, osa! So, yan. Wait lang. Ay! So, ito siya, guys. And, ngayon, bubuksan na natin! Ay! Nakaka-excite to kasi matagal ko itong gustong bilhin. Kasi, yun nga, pinag-iisipan ko pa. Pero ngayon, ito na siya. Yay! Ay! Okay. Nabilagay na. By the way, bago ko ito minuksan, sinanitize ko rito ng maayos. Okay. So, 1, 2, 3, tada! So, ito siya. Hindi ko alam kung i-assemble din natin to or ano. Pero ito siya, guys. Wait lang. Tatanggalin natin siya sa bags. So, yan, guys. Ito siya. Naka-plastic. Yeah! Hey! Hello? Ay. Kain na lang natin. Ayan, meron na may nakita akong plastic dito. So, meron tayong aayusin. So, ayan, meron tayong parang so, ayan guys, meron tayong wheel dito na nakalagay off and on. Dito, may pagka-steel siya. Tapos, ito, may pagka-plastic. So, if ever na-press mo yung on ba yun? O tataas mo yung off, hindi siya gumagalaw. Pero pag itong on na kataas, pwede mong ma-rotate yung wheel natin. So, meron tayong 4 pieces. Yan. So, we have 4 pieces na wheel. Ay. And then, meron tayong I don't know what is this, pero para siyang plastic na pang cover. So, ganyan lang siya kaliit. Ayan. So, meron tayong 4 pieces na ganyan. And then, may kasama siya ganito. I don't know what do you call this eh. Pero ganyan siya. So, ayan. Tapos, ito yung ating item. So, nakikita niyo, may mga butas-butas yan dito. Tapos, ito, para siyang grilled na ano. So, para siyang foldable storage box. So, ang gagawin natin, nakaganyan siya. Oops. Dito. And then, dito, igaganan mo lang siya. So, eto, pwede itong magamit kahit saan. So, yeah. Oh my God! So, 3-layer siya, guys. Yeah, nakikita niyo, pwede siyang matiklo. And then, kung aayusin natin siya, kailangan niyang buhatin siya. Sige lang. Hihilain mo lang itong sa gilid. Oh. Tapos, pwede mo siya i-press dito. Yan. So, ayan siya, guys. As you can see, meron kayong makikitang steel dito na kaganina. Ayan yung parang maglalak para hindi ma-fold yung ating item. So, ang gagawin natin, kailangan natin tong ilagay. Ayan. Wait lang. So, ayan. And then, dahil nga meron tayong kasamang ganyan, iikot mo lang yan paloob. Pag lumari may mga iaassemble, nagbibigay sila ng mga ganito, but hindi ko kasi alam kung anong pangalan yun. So, i-tight natin. So, yan. Tapos na tayo sa isa. And we have 3 left. Kailangan pa natin ng 3. So, meron silang ganyan na binigay. So, ang gagawin natin, ilalagay natin sila dito. Ayan. So, tumayo na tayo ha, kasi ano, hindi maliit yung box natin or binuksan natin. So, ito na siya, guys. You must be wondering kung bakit ito yung pinili ko. Sa lahat ng mga nakita ko sa online, ito yung pinili ko kasi nga, pwede ko siyang patungan ng microwave and ng ating oven. So, pinili ko siya kasi meron siyang protection dito sa likod, which is yung mga other items sa online shopping, wala siyang protection. Ano pa yung point na bibili ka ng mura tapos hindi mapuproteksyonan yung mga item na dapat maproteksyonan. So, kasi, pinili ko siya kasi lalagyan ko siya ng microwave and oven. Ayun na kasi pwede ko ilagay. Kaya, magkakauta ng space na maganda dito sa bahay. Yeah. Papatong ko siya dito. So, ayan, maganda siya kasi hindi katulad ng mga ibang item na parang siyang plastic. Ito, steel talaga siya. Tapos, may protection sa likod, dito sa gilid. So, yan, kung nakikita nyo naman, di ba, maganda yung likod niya, ay maganda yung side niya. Tapos, yung likod, ito talaga yung pinakagusto ko. Ito, may protection siya dito sa likod. So, yung mga item na ilalagay natin, hindi siya agad-agad mahuhulog. Depende kung gano'n siya kalaki. Like, oven, siguro atlas lang yan, hindi siya mahuhulog dito sa likod. Sa microwave, hindi siya mahuhulog dito sa likod. So, eto, pwede lang siyang pagpatungan ng mga rice cooker or mga coffee. Kasi ilalagay ko lang naman doon sa tabi ng wall. So, eto siya. And, yeah. Marami kasi ako nakita na maganda daw siya. So, binili ko na, ginap ko na rin yung opportunity para makabili ng magandang item. Tsaka pagpatungan ng mga item dito sa bahay, ng mga appliances. Yeah, lalo na pwede kong gamitin everyday. So, hindi na ako maghihirapan kasi ngayon yung microwave namin nakatago siya sa kwarto, which is ginagamit lang namin siya kung kinakailangan. So yung microwave namin, nakatago siya sa kwarto kaya hindi natin siya makikita or hindi namin siya nagagamit all the time. So ang ginagawa namin, if ever nagagamitin namin siya, nilalabas, kinikerry namin, pinapato namin dyan sa sahig. Tapos pagkatapos gamitin, kailangan namin buhatin. You know naman how heavy the microwave, di ba? Tapos yun, bubuhatin, papasok dyan sa kwarto, bubuhatin, pabalik kung gagamitin. So masyadong hassle. Tapos yung aming oven naman, yung oven namin, medyo tama lang siya. And medyo mahirap din siyang anuhin kasi medyo mababa yung area na kung saan nakapatong siya. So, yuyuko ka pa, tatayo, yuyuko. Alam mo yun, maraming hassle na nangyayari. So, yeah. Kaya, napag-isipan ko talagang bumili ng ganito. Tsaka, happy ako kasi na minahanap akong ganito. Kagandang parang storage, yeah. 3-layer storage. So, yeah. And then, try natin ipatong yung aking oven and ating microwave dito sa area na to. And titingnan natin kung safe ba siya or hindi. Guys, nakikita nyo naman, okay na siya. Tinato namin yung ating oven this taas. Pangalawa dito sa microwave, tapos yung ating rice cooker. Bakit namin siya linagyan dito? Kasi may dalawa kaming main nasaksakan dito sa likod. So, ito siya. Medyo tama lang yung ating patungan para sa ating oven. And then, ganoon din sa ating microwave. And then, dito naman sa ating rice cooker. Actually, marami pa siyang space. Pero kasi, ang nalagyan natin dito siguro yung mga, alam mo yung mga kenkeni, ganyan. Pwede mo siyang pagpatungan. So, hindi lang oven, microwave, and rice cooker pwede mong ipatong. Actually, marami pang pwedeng ipatong kung anong gusto mo ipatong dito sa storage box na to. Actually, sa akin kasi, ito na talaga yung purpose niya na ipatong yung microwave tsaka oven para magamit na rin namin ng maayos yung oven tsaka yung microwave. Kasi, kung nakikita ninyo, yung area noon ng ating oven, medyo nandito yung table, tapos kailangan mong yumuko. So now, pag ngayon na meron tayong ganito, ang gagawin na natin, bubuksan mo, makikita mo na lahat kung ano mga nangyayari sa loob ng oven. Kasi ang importante naman dito sa bahay namin, yung ating oven. So yeah, I think we're done. So, yan guys, thank you for watching. And sana nag-enjoy kayo. And sana, huwag nyo na rin kalimutan mag-like and subscribe. And yeah. Always thank you guys and bye-bye. See you next vlog. Bye!